dito sa padiyon ko, taday lamang naglakaw-lakaw. Ano daw kung gana to subang dito sa derby niya kampato. Oh, oh no, padi. Tagar mamundo. Ano nangyari? Kumusta? Gana lamang subang di? Ako pa di ako pagpara, dahil ako pa di pagpara kuro kumusta. Oh no! Ibayad mo pa di kan 15 milyones mo, itaw mo sa kuya, daog supato ko. Sasabi. Ano ka pa di malas pa di ka? Wala ka mapasabay ki 15 milyones, abunuhan ka. Tuloy ng na palakad ng gan. Dapat palakad baga na arugan, mapasakaw. Hindi sa imo pa di. Hindi mo na-receive. Pinagigas, manigo ang 15 milyones sa Gcash. Isus mo. Manaligo. Nag-arapaw. Sabi ko na niya, i-deposito mo sa bangko ko. Bago sa Gcash, nag-arapaw naman na ano, dahil mong piling anuan mo ito kay Dakol na kwarta. Daw ka, gari. Makulungan sa buot, ano? Makulungan sa buot, dua-dua nga ni talaga ako. Kan mapasabay ka 15 milyones, amakaan. Karaw-karaw pa man na kwartaan. Abo pati ako madaog sa ano. Yan, primero kong pagkataman ang kuya nung nadaugan ako. Gabos na ano, minagururang, ano sa kuyang maataman, anas ang champion. Dahil kinadadaog dyan. O semana pa din, testing mo man. Sapato ko, ikang bumulang. Ika lang bumulang, tas sakobon mo man ang 15 milyones. Ika naman sa kung magsakob. Dahil mo man ako binayadan. Eh, ko na-receive eh. Sala. Sabi mo, hinulog mo sa Gcash. Dali man yan ako kay Gcash. Yan sa kuya, bangko. Oh, dahil kan malibo. Kaya sa Gcash ang pinasal, ayayon sana ito. Yung may Gcash na ito. Kay Kuya Kaol. Kiyay? Kay Kuya Kaol. Kuya Kaol? Oo. Nahilig mo an. Oh, si Kula. Kula ang ano, si padi mong Kula. Sala. Ipinasa mo kay Kuya Kaol. Sala baga. Tayo mo baga naman ibaratikan ang anong iniyo. Mag-arog ang pala. Pundong ko lang. Itarao mo na lang sa tuwi daw sa patong ataman mo. Oh, ay ka man. Ipam, ako ka na nagparapakakan. Grabe ng gastos ko dyan. Ito, saro pa sa itong pataw. Naka 23 ito. Dahil naman yan, kiluguluguan ko. Tanakulo naman na panggana nga ni ito. Kundi, nanginayang ko. Panabawan ko mo ng pataw. Sabi ko kaya sa iya. Dahil ta kanya ako muna ibulang. Taduro ka. Duro. Magabo. O pati baga bulsa ko, naduro. Ang kan may blood naman. Saro ka pa man pa de. Kung binasakab ka man sa ko, 15 milyones. Di malaso ng na kunyan, sistema. Wamang ka. Paano ta kay ni Paday? Daog ka pala, nung na ako baga gana ka. Kaya niya, kumado man ako kay Padingon niya. Gana kayo. Kaya man pala na ako kimako. Ulit na sa ako. Maguli ka na talaga pa de. Ihanda mo na duman so 15 milyones mo. Maibulang naman ako dyan na ganso. Iyon naman ito ang ibubulang ko sa rong bangay. Kaya man pala pagbulang ganso mo ta. Ako na nagkakaram. Daog iya. Aduwa na ako. Nahiling mo. Napadiyong ko ini. Urago ng ganso kong ito. Nakakinsi naman itong gana. Talagang palakad talaga ang taong ninyo. Okay? Dahil ka na digil sa kuya utol magpa-iling-iling ka. Di malasong magparobay-ubay sa kuya, no? Natala, uyug-uyugon mo, nagbulang. Natala, laugan.